everybody, it is your boy, Justin XD, and for today's video, mag-unbox tayo ng isa sa pinaka-common na ina-unbox ng mga baguhang YouTuber. Alam nyo na yan kung ano yun. Pag pumunta kayo sa YouTube, tas pinilter nyo yun ngayong araw, ngayong araw na ito, makikita nyo na dagsaan ang mga nag-upload about sa item na to. So obviously, nakita nyo naman sa baba, sa title, kung ano yung i-unbox natin for today. And today, i-unbox natin ang isa sa pinakamahal na nabili ko sa buong buhay ko. Ito, hanggang kung ayaw natin. Ayan. Gali pa itong sa Shenzhen, China. Yun. So, it is a professional. So, it is a professional condenser microphone na worth 114 sa Shopee. Pero meron din naman ako nakitang mas mura doon, worth siyang 800, kaso hindi siya kumpleto. Pero sa mga, sa may mga budget naman siguro, then maybe you should buy yung nakabox na rin. Ganito. 800 pesos yung walang pop filter, mga ganyan. Kasi ito, full package yung binili ko. Totoo sa kapatid ko nga, unbox ko lang para may ma-upload ako sa video ko. And did you know na ang condenser microphone na ang BM-800 condenser microphone ay isa sa pinakamurang condenser microphone sa market? Kasi ang mga kinagamit kasi ng mga professional, mga senior professional vlogger, makikita nyo sa mga radio, ang mga ginagamit nila is mga condenser microphone din, pero worth nasa 50,000 plus. And oh my god, para sa mga baguhang YouTuber, streamer, I recommend BM-microphone. I recommend it. So, tignan natin. Sana walang malalaglag ang unang pagbubukas. Huwag na malalaglag eh. Ayun eh. So, yun. So, pagkabukas nyo ng box, may makita kayong dalawang papel na may scotch tape. What the fuck is that? Yan. So, dito, hindi siya instruction. Parang specification siya, spec ng microphone. Ayan na. Kung gusto nyo makita sa description, kung meron man manonood. Yan. So, yan. Ito yung loob ng microphone. Ayan yung sinasabi ko, may pop filter. So, isa-isayin natin yan. Okay, kala ko na yun. Siyempre, magsimula tayo sa pop filter kasi ito yung nasa unahan. Yun, no? Yun, no? Pang-professional talaga. Pop filter. Bakit tinawag siyang pop filter? Kasi pang-anti siya. Alam niyo yun? Yung kaya pop filter. Pang-anti. Next, meron naman tayo foam. Yung parang tawag dito, wind foam siguro to. Ito naman siguro pang anti-pop din. Pero ang mas kinagahan dito is pang anti-wind, pang anti-hangin din siguro to. Yeah, kasi meron ako dating dito sa maliit na microphone. Ang kasi noon, parang similar din dito noon. Ang ginagawa noon is pang prevent sa hangin para hindi yung narinig mo sa microphone yung then meron sound card. Yan, may kasama siyang sound card. Not bad. Higit ng sound card, no? Then, what else? So, meron tayong yun. Ito yung iniipit sa table. Yung, kunyari, ito yung table. Papakita ko kung paano to. Ito yung table. Iipit nyo siya. Yan. Tapos dito yung lalagay yung isa. Mamaya, explain natin yan. So, di ko alam kung anong tawag dito. Sabagay, hindi man importante yun. Basta, alam nyo kung paano gamitin. And syempre, wire para sa mic, then para sa cellphone or PC. Yon. Tapos, meron din tayong mount shock. Shock mount. Mount shock. Ito yung microphone para walang noise. So, mount shock. Mount shock. Uy! Wow! So, meron tayong mount shock. Anong mount shock ba yun? Basta, dito may papasok yung condenser microphone. Then dito mo ipit yung cantilever. Basta. Ayun, next item na yun. So, mouth shock. Then, ito yung sinasabi ko. Ang cantilever bracket. Cantilever.
cantilever. Basta alam ko parang ganun yun eh. Ayan, no? So, this is a cantilever bracket or mas tinawag na microphone stand. Ganun na lang. Papahirapan pa sarili ko. Pwede naman microphone stand. Ginagawa ako. Ayan, no? Ayan. Ang kagandahan dito, no, napapansin ko dito para sa lahat, ay hindi. Ang gusto ko dito is yung may pagka-matte siya. Ayun yung paborito kong style eh, texture, may pagka-matte. Nice one! I love it. And syempre, ang pinaka-purpose talaga ng pag-unbox natin, no, ang BM-800 condenser microphone. Ayan, no. May pagkamat din siya. Yung mga gusto ko, boy. Buti nga black yung dineliver eh. Sana nga black nga rin to. Pero, di ba? At least hindi siya blue kasi hindi ko gusto yung blue na color. No? So, bagay pat ako ay narito pag dumating na napapagagawin ko yung blue mo. Pero at least, thank God, dahil black and matte color ang binigay. Ito. Ang condenser microphone, no? Ayan, no? Napakaganda, oh. Iba talaga, boy. Kaso di ka naman magagamit eh. Siyempre, mag-work na ako. So ngayon i-setup na natin yung condenser microphone. So first, ano ba natin gagawin? Siguro start muna tayo dito sa malaki. Sa cantilever bracket or stand or kung ano matawag dito. So first, yan. Kailangan natin kunin ito. Tapos ipapasok natin siya dito. Oh! So, diba? Sabi ko sa'yo eh. No instruction pero kaya ko to ay assemble. Oh, shimay! Okay. So, kailangan mo siya ipasok, I think, no? Kasi dito, parang may nakaharang siya sa loob. Di ko alam kung kita niyo siya. Tingnan natin, yan. So, di ko alam kung ipupush mo ba siya. Oh, tama. Ipupush nyo siya. I-lock mo lang siya. Ano ba dapat to? Okay. So, i-lock mo lang siya. Kunyari ito. Then, yan. So, ganito na magiging itsura niyan. Then, iipit mo siya. Iipit mo lang sa table yan. Kunyari, ito yung table ko, yung kamay ko. Tapos, yan. So, okay na tayo dyan. So, next is sa microphone. So, ito, yung shock mount natin. Ilagay mo lang siya dito. Then, iipit mo lang siya. Yan. Ganun lang kadali yan. Sabi ko sa'yo, kaya ito yung assemble kahit bata eh. Kahit mga baby pa siguro eh. Yan o, hindi ako na masyado na akong ano doon. Yan. Tapos biglang nasira, no? Yan. So, una, ito. Pangalawa, ito. Then, after nyan, so pag nalagay mo na to, then nilalagay mo yung microphone dito. Yan. O, diba? Oh, diba? Mas maganda pag sinetap ko doon, no? Wait, ilagay natin doon. Wait. So, kailangan lugawan. My God, gutom na naman ako. Kailangan luwagan. Yung luwagan nyo to. Yan. Then, after nyan, kapag tingin nyo okay na, iipit nyo siya dito. Ayusin ko lang. Huwag kayong matakot. So, after mo siyang setup, sayang, dilim kasi. Nanginginig na siya. Yan, ganyan po itsura niya kapag sinetup. Boom. Then, dito mo na ipasuksok yung microphone mo. So, nasa si microphone natin. Yan. Ayan. Wow. Yun. Wow, focus. Wow. Then, susuksok mo siya dyan. Diyan mismo. Then, after nyan, pag setup mo na, at pala wire muna, no? Kukonect mo tong wire. Yan. Yung wire doon. Basta doon. Wait. So, ayan. Setup ko na siya. So, pinaan ko yung wire. Pinasok ko yung wire. Sinukso ko dyan. Then, pinadali ko dito sa cantilever, sa stand. Then, pupunta sa PC. Then, so ayan. So, next natin gagawin is isasaksak. Ipasok itong foam kasi yung pop filter, I think hindi na kailangan yan. Kasi madali naman ikabit yan.
Pero, ang importante, lagyan natin siya dito para pure black na siya. Then, iset up natin siya. Then, isusuksok natin itong video card doon sa computer. And, dito mo siya dapat sasaksakan. Sa bagay mukha naman siya headset. Ay, dito pala, sa mic. Yan. Then, yeah. Let's proceed tayo dun sa setup. So, ayan. So, after natin ma-unbox at ma-assemble yung condenser microphone natin, so it's time to set up naman siya. So, ayun. So, kunin natin yung libreng USB sound card na nakuha natin dun sa, sa package, dun sa box. Then ito, i-plug lang natin tong 3.5mm dito sa microphone na sign. Ito. Yan. I-connect lang natin siya dyan. Then, after natin ma-connect siya dyan, i-plug na natin to sa computer. So, bago natin siya ipa-plug, kailangan natin ma-monitor kung lalabas tong sound card. So, para magawa yan is pumunta ka dito, dyan, then type mo dito is sound. Yan. Tapos pilitin mo tong sound. Yan. Ulitin ko dito, sound, then ito, pilitin mo tong sound. So, ito na siya. Ngayon, click mo yung recording tab, then kailangan pag sinaksak natin to, kailangan lalabas dito yung sound card. Okay? So, ayan. Ipa-plug ko na siya. So, ayan. So, ayan na. So, bigla lumabas agad siya. So, ito yung microphone natin. So, right-click mo siya. Then, punta sa Properties. Then, yan. So, after nyan, pupunta ka dito sa Levels. Then, i-max mo siya. Okay? I-max mo siya. Yan. Then, apply mo siya, then okay. So, ngayon doon naman tayo sa recording. So, sa pag nagre-record ako, ang ginagamit ko is yung Audacity. Yung common na ginagamit ng mga YouTuber din, ng mga streamer. O pag nagre-record sila, Audacity. Yan, ito. Nandito si Audacity ko. Then, yan. Wait lang natin siya i-load. Then, after that, yan. So, makita natin dito sa primary sound capture card. I-click natin yan. Then, i-click natin yung sound card na ginamit natin, na sinalpak natin kanina lang. Then, ayan. So, ayan. Assist na yan. Then, assist na rin yan. Then, yan. I-max mo siya. Ito yung recording. I-max mo siya. Then, try natin mag-record, no? So, 1, 2, 3. Mic test, 1, 2, 3. Ayan. Try natin kung maganda. 1, 2, 3. Mic test, 1, 2, 3. Ayun, no? Narinig nyo yan? Narinig nyo yan? Napakaganda talaga ng microphone na to. Worth it talaga para sa 1.4. And isa pa. Try pa natin ng isa. A, Jude, A, Jude, Jude. A, Jude, A, Jude, Jude. Ayan na. So, ayun na. So, that's it for this video, no? So, ihiwalay ko na yung testing kasi maraming testing ako gustong gawin dito sa microphone na to. So, ibali sa next video na yon. So, kung anong mga testing. So, una is for kung the best ba to for recording, ay for singing ba? For recording, singing, ganon. So, kung the best ba to for dialoguing, ganon pong for dialoguing. Pag nagda-dialogue kayo, kunyari, si Mr. Beast nakuha ng 1 trilyon. Parang ganon. Pang voice over yon. Kung the best ba siya pang voice over. Then, check natin kung gaano siya kalayo. Basta maraming testing gagawin natin dito. Kaya, syempre, check nyo yun. So, ayun na yung lahat, guys. Maraming salamat sa panonood ng aking video. And I hope magkita-kita ulit tayo by next video. Kasi magti-test tayo ng microphone. Ayan na. So, this is for the testing. And this is for the sample. Singing. Kakanta ako. Supportan nyo na lang. Click nyo na.